Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Chinita. Under Desire daw po ako. Sa akin naman, ayoko lang ng gulo. At mahal ko po ang asawa ko. Isang magandang umaga po sa lahat ng mga suking tagapakinig ng programang Mga katas ng nakalipas. Tawagin niyo na lang po akong Badong mula sa Pateros. Isa po akong balut vendor. Dito ko po binubuhay ang aking pamilya. Ang asawa ko namang si Belinda ay namamasukan bilang isang mananahi. Sabi nga ng mga kumpare ko, ang swerte ko raw kay Belinda. Maganda. Habang si Belinda naman ay malas daw sa akin. Balak po ni Belinda na mag-abroad papuntang Japan. Subalit na buntis ko po siya. Kaya hindi na natuloy ang kanyang pangarap na mag-Japan. At dito na nagsimulang tumagas ang mga katas ng aking nakalipas. Katas ng nakalipas. Mars, so tingnan mo naman, ang ganda ko na, di ba galing akong Japan? Parang hindi naman bagay sa'yo yung ano mo, blouse mo. Ay, bagay to sa'yo, Mars. Ibibigay ko na sa'yo to. Ay, talaga. Yung pantalan mo, original ba yan? Ay, syempre naman, original yan. Gucci. Hindi bagay sa'yo. Hindi rin bagay. O sige, sa'yo na rin Yan, din to. thank you. Ano pa ba, Mars? Pero alam mo, ubaran mo na ako, Mars. hindi, pero alam mo kung hindi ako nabuntis, mas ako magbibigay sa'yo. Kasi, tsaka tuturuan kita ng mga fashion kasi, Mars, hindi maganda yung pagmamatching mo sa mga damit mo eh. Pero kung kung Hindi ba bagay LV tapos Gucci? hindi, masyadong masyadong exage, alam mo yun. Huwag ka masyadong magpa-flex na branded yung mga damit mo. Kung ako yung naka-Japan, hindi ako magiging ganyan. Kumbaga low-key lang ako na mayaman. Pero kaso Mars, hindi na nakapag-Japan. Pero muntik na.
Kawawa. Galit ka na? Mainit na ulo mo? Pero malapit na sana kung di lang ako nabuntis ni Badong. At saka kung nakapag-Japan ako. buntis ka na eh. Pero Makamalak ka na kung nga eh. nakapag-Japan ako, mas mayaman ako sa'yo ngayon. Tsaka nga, kaso hindi ako ganyan kabadoy magsuot ng... Okay lang kung baduy. At least kapag Japan, at least may datong, may mga lapad. May Gucci, may LV, may Chanel, may... Kahit ano pa yung Pero brand at na least, yan. kaso kahit may mga ganun ka, hindi naman bagay sa'yo, Mars, kasi parang di ka naman nagle-level. Talaga? Oo. Pero at least kapag Japan ako, yung Pero iba dyan, kung hindi malalakatong ng airport, di ba? Pero Sayang muntik na, naman. kung di lang ako nabuntis, alam mo, mayaman na din ako. At saka mas alam ko yung mga dapat bilhin. Kasi Mars, parang sayang yung mga bilhin mo dyan sa bag mo, sayang yung pera, mali yung pag-i-invest mo. Dapat sa mga real estate ka nag-invest, hindi sa mga bag. Yun na nga, Mars. Bumili lang ako ng lupain sa Batangas. Tapos, bumili rin ako ng Baka naman scam. condo, ipa-Airbnb ko. Saan naman yan? Tsaka hindi yan scam. Kasi baka kasi may titulo na, ayan. Alam mo, madali namang magpatingin nga. Parang print lang naman yun. Talaga? Sirekto lang to. Parang print, kaya ko din mag-print yan eh. Mars, kasi dapat magtatanong ka sa akin. Ako yung expert sa ganyan. Kung nakapunta akong Japan, ako, ang dami ko na. Mars, kaso nga, Mars, hindi ka nga nakapunta. Wala Pero ka nga muntik na, nabuntis lang ako. Wala ka nga pera eh. Kaya kasalanan talaga to ni Badong. Kasi kung di niya ako binuntis, sana mas mayaman ako sa'yo, Mars. Tsaka ako yung magtuturo sa'yo kung ano yung mga bibili na commercial space. Mars, Actually, bumili lang ako ng commercial space na malapit tingin sa nga, palengke. tingin sa Ayan, picture. Ayan, Mars, hindi naman prime spot yan. Pero alam mo kung nakapagsaman ako. Parang ako yung uminit ang ulo. Dapat sa'yo magalit. Kung nakapag-Japan ako, alam mo, nakuha ko na yung medyo nasa may along the highway. Kasi dun yung prime spot sa tapat na mga mall. Ganun ka kukuha. Tignan mo, wala naman dumadaan dyan. Very wrong ka naman. Ay, ganun Dapat ba yun? nagpapaturo ka sa akin. Kasi kasalanan to ni Badong eh. Di sana nakapag-Japan na ako. Okay. Kasi nabuntis niya ako. Ayan tuloy, nakakainis. Paulit-ulit ka naman. Alam mo, nung una nga sinusuntok ko tong tiyan ko eh, para Uy! Huwag kang ganyan ng bata yan, man. Dinadamay mo yung magiging... Pero sinuntok ko ninang ba? ako yan. May sinuntok ko ba? Parang nga lang eh. Judger ka naman. Ikaw nga ginudge ba kita? Okay. Mars, may binili akong pabango para sa'yo. Ayan. Mars, hindi ito yung gusto kong pabango. Uy, ikaw na yung binigyan. Ikaw pa yung juicy. Hindi ko yan gusto. Bakit ganyan? At saka sa Japan ka galing, tapos parang dito mo lang naman binili tester pa. Mars, ayoko Uy, na. sabi kasi nung nagbibigyan ka, Mars! mas mabango na yung tester. Patingin ko, may mga pagpipilian ako. Sa Japan ba talaga yan? Parang dito lang naman yan binili. Mars, kung ayaw mong tanggapin, huwag ka lang. Okay? Na ako yung Hindi. na-high blood sa'yo eh. Sige Mars, hindi naman ako hayok na hayok sa pabango, no? Tsaka madami naman akong kaibigan na nagbibigay niyan bukod sa'yo. May make-up pa dito para sa Tingin. galing Japan din yan. Diba? Ano ba yan? Hindi naman kilala na brand yan. Mars, kakabili din ako. Hindi mo kilala, Mars, kasi Japan yan. Hindi ko nga mabasa eh. Kasi Japanese character. Diba? Alam mo, doon may mga branded doon na makeup. Sa Lazada ko rin kaya bumili niyan eh. Kung ako nakapag-Japan, alam mo, alam ko yung tamang bili ng mga ng makeup, ng pabango. Ituturo ko sa yung tamang bilihan doon, yung mga legit shop doon. Kung nakapag-Japan ako. Mars, hindi ka nga natuloy mag-Japan. Kasi nabuntis ako, kasalanan kasi ito ni Badong. Bakit ba parang sinisisi mo ko? Hoy, hindi kita sinisisi. Hindi ko kasalanan kasi dapat magkasabay tayo. Ako nga yung iniwan mo sa ere. Hindi kita iniwan sa ere. Mahal. Alam mo, hindi... Mahal. Ayan, bumili na ako ng barbecue. Ay, dito ka na pala, Trix. Ay, oo ba, Dong? Nakabalik na ako ng Japan. Ala, sayang. Ay, naku Badong, alam mo, kung hindi mo ako binuntes, sana... ang dami ko na rin pasalubong. Mahal naman, may ibang tao. Hindi ibang tao yan. Si Trixie lang yan. Para sabihin ko, si Trixie lang yan. Hindi yan ibang tao. Nainis ako. Tsaka bakit 3 stick lang ng barbecue yan? Di ba sabi ko 5? Akala ko... Gusto mo itusok ko sa mata mo to? Ari. Hoy, Mars, ano ka ba naman sa lista mo? Kawawa naman si Badong. Dong. Kawawa? Di, ampanin mo. Ampanin mo, kawawa pala eh. Oh. Sumong...
Sumbong mo nga sa guardian. Kawawa pala eh. Gusto mo, iuwi mo. Iuwi mo. Ano ka ba? Hiramin mo, 2 Buntis araw. ka pa naman, huwag kang ang ganyan. Bakit? Anong pinagkaiba nun? Mainit ulo ko. Gusto mo madamay? Hindi. Siyempre. Kawawa naman si Badong-dong. Ba't kawawa? Ako ang kawawa kasi dapat nasa Japan na ako at nakabalik na ako ngayon at marami na akong business. Tamo, kundi dahil sa kanya, lalaki ba tong tiyan ko? Dahil sa kanya kaya malaki yung tiyan ko at di ako nakapag-Japan. Eh di sana hindi kami problemado sa pera. Ay, naku, Mars. Sige na, Mars, uwi na ako. Basta yung mga Buti pasalubong ko naman. sa'yo yan. Iuwi mo na yan. Hindi ako sabik sa mga pasalubong galing sa Japan dahil kung nakapag-Japan ako. Eto pa, Ang dami. Kakalaba ko lang ganun talaga. Kasi kung nakapag-Japan ako, eh di sana nagpapalaundry ka. Hindi ka problemado. Kasalanan mo kasi. Nambubuntis ka kasi. Hindi ko naman sinasadya yun eh. Hindi sinasadya. Huwag ka nang mahibad kasi yung bata man. Baka mapano si baby. Ayusin mo kasi yung paglalaba. Ang bagal mo eh. Magluluto ka pa. Kasi man, wala naman Tamo, tayong washing machine. Hindi pa tayo makabili-bili kasi. Kung nakapag-Japan ako, alam mo, automatic washing machine sana na bili ko. Yung paglabas, isasampay mo na lang, itutupi mo na lang. Kasalanan mo kasi yan, kaya deserve mo yan. Ayan pa. Yung mga kama ha, ikaw na magtanggal, yung mga kobre kama, ikaw na magtanggal sa kama. Labahan mo din yun, ayoko, parang may surut-surut na. Ang bobo mo naman, ibibilad mo lang yung kama, hindi mo pa mabilad. Binilad ko na yun, mahal eh. Ay, ba't may mapa-mapa, yung unan? Tululaway mo sa pagtulog, kadiri. Mahal, ano pala yung bubong natin, bibilang ko muna ng pantakip kasi baka pag umulan, tumututo. Matagal pa yung La Nina. El Nino pa lang, okay lang yung may butas. Deserve mo yan, dun ka matulog sa tapat ng may butas. Para maarawan ka naman, magising ka sa katotohanan, kundi dahil sa'yo. Hindi ganito yung buhay natin, sana nakapag-Japan ako. Sige, mamalansya na ako, mahal. Maglaba ka muna. Mamaya yung plancha, hindi ka pa marunong mag-schedule. I-organize mo kasi yung time mo, ang bobo mo naman. Ay! Hanggang sa nanganak na po si Belinda Colantits. Ilang taon po nakalipas. Ilang araw pala at ilang linggo. Yan, pati dyan nagkakamali ka. Ang bobo mo talaga. Papasahin na lang. Lagi kami nagtatalo dahil kung hindi raw siya nakapag-Japan, ako hindi raw siya nabuntis. Di ba? Dapat nakapag-Japan siya. Mali. Sorry na, mahal. Lahat ng panlalait niya, pang-aaway niya, tinitiis ko po. Medyo chubby na siya ngayon dahil nga Ganon! Pagkatapos mo akong buntisin, kung nakapag-Japan ako, sana hindi ako tataba dahil sa'yo to. Kapal ng mukha mo. At doon na nagsimula ang kanyang pambubugbog sa akin. Sinasaktan niya ako, kinakalmot niya ako. Pero tinitiis ko po yun. Dahil mahal na mahal ko po, Colantits, si Belinda. Isang araw ay hating gabi na po ako nakauwi matapos magtinda ng balot. Salamat, naubos yung balot. Uy, ang sexy naman ng asawa ko. Parang hindi ako makapagpigil Nakataas yung duster niya.
Iangat ko pa. Tulugan ako. Halikan ko. Ano ba? Kita mong natutulog eh. Pwede na eh. Ilang buwan na rin yan si baby. Pwede na. Malinaw na yung ilog. Ang dami mong nalaman Badong ah. Tulog yung bata pag umiyak ka, yan sasapakin kita. Isa. Doon ka muna sa sala matulog. Doon ka sa sala. Huwag mo akong istorbohin. Sige na. Uhon ako eh. Ano ba? Kasalanan. Aray! Yun. Aray! Yan! Tingnan mo! Yung bata, iyak nang iyak! Ang tigas kasi ng ulo mo, ha? Aray, tama na! Yan! Tansakan pa kita madami! Dahil po sa tinamo kong kalmot, umalis muna ako sa amin, Colantates, dahil ayokong gumanti at baka masaktan ko si Belinda. Uwi ako sa Pandi, sa Bulacan. Ano ba yung babae na yan? Ano ba nangyari sa mata mo? Bakit puro ka black eye? Ha? Darling, binugbog na naman niya ng asawa niya si Belinda. Alam mo naman yun. Kung hindi daw, sasabihin na naman niya kung nakapag-Japan lang siya, edi mayaman na sila. Ay, Diyos ko, pero hiwalayan mo na yan, Badong. Magising ka nga sa katotohanan. Nay, Ina-under ka. Nay. Hindi ganyan ang tunay na lalaki. Ang tatay mo, hindi ganyan. Kahit yan ang bubugbog din. Hindi ko yan ina-under. Darling, dahil sa'yo wala na akong ipin. Huwag mo sabihin na hindi mo kay Nander. Ay, okay lang yan. Palamig lang muna ako kasi baka ayoko naman na... Diyos ko, anak. Kita mo naman yung pasa mo sa mga mata. Hindi ka nakarapat dapat ang ganyan dahil ikaw ang lalaki. Dapat pinipigilan mo yung asawa mo at dapat di ka nagpapa-under. Mainit lang ulo nun. Mo na. Mainit ulo? Di mo, parang bugbog sarado ka. Diyos ko, ano ba yung sadista yung nakuha mo? At lagi wala na lang akong narinig, pinupost pa sa Facebook. Kundi daw dahil sa'yo, hindi siya mabubuntis. Sana nakapag-Japan siya. Yun ang post niya sa Facebook. Ano ba naman yan? Badong! Badong! Buksan mo to! Badong! Badong! Ayaw mo, ha? Uy! Ano? Kala ko uuwi! Ay, babae. Ano? Bahay namin Hindi po ako babae, manugang niyo ako. Bakit yung tinatawag akong babae? Wala ba kayo respeto? Oo nga. Pasok ka. Yan! Ah. Yung anak niyo! Ha? Kita niyo tong apo niyo? Hindi ho tumitigil lang uwi. Paano ho? Walang gatas! Hindi na rin kami mas makabili maski mineral water dahil yung anak niyo pala sumbong. Mama's boy! Hindi ako nagsumbong. Ano ka ba? Hindi nagsumbong ngayon umiyak ng nanay mo, oh. Kapal ng mukha mong babae ka. Bakit bugbog sarado yung anak ko? Ha? Hindi niya kasalanan kung di ka nakapag-Japan. Nagpabuntis ka din. Gusto mo din niya. Natural mag-asawa kayo eh. Ma, huwag na kayo mag-away, ma. Tama na yan. Tigilan mo ako ha. Sumasagot ako sa matanda. Ma, uuwi na kami. Anak. Pagsabihan niyo tong anak niyo ha. Ano po? Ah? Ano? Sabi ko, umuwi ka na ba, Dong? Sumama ka na, di ba? Yan! Ganyan! Umuwi ka na ba, Dong? Baka mabugbog ka na naman. Alam niyo kung di dahil sa anak niyo, sana nakapag-Japan na ako eh. Ha, kasalanan niyo. Kaya utusan niyo umuwi yan. Kaya pala under yan kasi ganyan din kayo. Ha, ganyan din kayo mga magulang. Wala kayong kwenta, wala kayong silbi. Hoy, wag po akong ganyanin, ha? Hindi ako under sa asawa ko, di ba, darling? Tumahimik ka! Okay. Umuwi ka na kasi, Umuwi Dong, ka na ba? nadadamay na ako eh. Uuwi tayo, hindi. Uuwi na. Badong. Nay, uwi na kami. Kapal na Bye-bye, mukha mo babae ka. Sige na, Nay, uwi na kami. Bye-bye. Uwi na tayo, halika na. Oo na, uwi na kami. Nay, Uwi! bye-bye.
Mag-ingat kayo, Badong. Diyos ko, ang anak ko, nakakaawa naman. Bye-bye, Nay. Kanor. Met you by surprise. I didn't realize that my life would change. This song is brought to you by ACS Manufacturing Corporation. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!